I've been dreaming on in my head like a fiend. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ongoing na po yung second mass. Ayan, sarado na po yung pinto. Pero may daan naman doon. Kaya lang kung sinasabi dito kasi aircon po yung simbahan namin dito. Centralized sa 6 yata yun o 8 na magkakaharap both side yung aircon yan. Kasi ang sarap para yung lamig. Kasi binuksan kanina, lumabas yung lamig. Kaya nga sinara ulit para lumamig. Ang gawin po yung misa. Second mass po yan. Salamat, Fausto. Dito nakapunta. Salamat sa mga teacher. Salamat. Sikat ng teacher dito sa Fausto Gonzales Yoko Memorial School. Dito po nakapagpapos anak ni si Aaron and Grail. Isa po yung second mass at na sa mga pasusunod niyan. Time check po tayo 8:50. Shout out. Ay, magdala ko po. Magdala ko po. Ayan, ilan po. Dapat po kayo na. Malaka ba? Bro, sabayan mo kayo na malita ba? Bro, kayo ni bro? Ay. Hindi ba bro?
Aba, sige po. Abante boss, abante. Boss, abante boss, abante. Makaluwal niya kito. Dikit siya mo kayo nila ba? Ikaw pa mo ko. Sige po. Kaya papananahan ka lumakoy. Wabit daw, mag-adjust again. Sige. Sir, adjust ka pa mo kayo. Boss, kapante pa ang bagya, boss. Abante mag-parking ko yan. Thank you na. Sir, atining. Terus kayo? Wah. Pisang ko yan. Dan. Okay, patok na kayo din eh. Sige po. Makabala lang ba kayo? Oo. Sir, abante yun pa, sir. Makabala lang ba sa kasalo? Alam, makaporma na yung makanyan.
Okay na. Ayos na. Hindi mo makakalunod. Yung tao, isipan nyo rin anak nyo, mag-aral na, loob lang, may maglakad lang, malawod. Kaya makalunos, commuters, ordinaryong people in life, may kahit maging saktan ka o bakit makalunos ka rin tayo. Hoy, ore. Nukulit na ni Rasdeta. Yung tupa na ngapong Ginoo ay kamping lang. Kamping lang. When that is just an example of our selling. Naluhin ka sa kapalit ka o bakit makalunos ka rin tayo. Hanggang makapangalan ng buhay na kangyate ni ngapong Ginoo, tingkay ang kawan. Kangyate. Kangyate. Inyong 24th anniversary ko po. Salamat po kayo sa bintang. Paretang pinili tayo po bintang. Bago po yan po ito, matalik. Bintang yan po nandun ko. At tumukis po ang barinan. Yung pinili tayo yan, yung setong po sa pus na mayari mo pumunta ng ginatang isang paretang mesabi, oras at okasyon. Kadwara po dito, kalupan nga pangitunan din, uli nga pong seto, higayang nalaka at kabanalan, at katalagay mong magkitang patibay, makapalugting na binali ng makina na konsepsyon, itutok ng Domingo, bago po, inuna sa ito, siya ng mga iya pong mag-usap, iya Bitcoin na ito, Bastiano, Aniceto. At ikinatama pong webinary para may nagalan ng konstruksyon. Salamat po po. Sige po. Wala pong nagpanahon kadangog sa pagpasasyan king Cristo Mari at ang regalo lang po rin ito na ng Banditas Organizations na pagpasasyan king Solemnidad ng Cristo Mari Katayban. Viva Cristo Roy! Viva Cristo Roy! Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Nagkisa ko muna ang konti na Manila. Yung panista o 20 sa Pidel. Tapos na po yung second mass. Ayan. Sunod po na second mass, third mass. Time check po tayo 8:39 ng umaga. Ayan. Hello guys! Mga bro, yan. Bali, second mass na po. Second mass na. So, mas to eh. Tapos si first mass, tapos na. So, ngayon second mass na. Lorena Mendoza and family, Christopher Ating hari, ating Reyna, yung prinsipe, ating prinsesa. All are guard with crowns. At yung bata ko kaya inis ako, bininanda ko muna bang corona upang umulit. So basta, bago pa isa, kaya nananan ko kaya natin kung ito ang kaya yan. Pero kaya Ay, ito pala, may aray. May lalo. May lalabas po kasi. Para ni Metong. Para, ni Metong. Pero ako dyan.
Alright. Thank you, thank you. Bob. Hello. Papiling last masitan eh. At nga pa pangapat talaan eh. Wala binyag na yata nga sukat. Ha? Binyag na yata. Binyag na. Yan mga bronzes, tapos na po yung misa. Agad tatlo lang pala. Tapos kasunod niyan binyaga na po. Yan. So mga bronzes, dito ko lang po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa mga suporta na binibigay po ninyo sa aking YouTube channel, NPAC Official. Yan, at ano na lang po, paki-subscribe, paki-like and share po, paki-click po yung notification bell para po lagi kayo updated sa mga mga video. Shoutout sa mga kapatid nating FW, share mo po paano kami doon na roon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po!